Babaeng Nakuryente Habang Naglalaba, Binawian naman po ng Buhay. Para sa detalye po ng police report na yan, nagbabalik Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Binawian ng buhay ang isang ginang matapos makuryente habang naglalaba sa isang bahay sa Barangay Caloocan Sur, Binmalay, Pangasinan. Sa prem ng IFM News Tigupan kay Binmalay Police Station Deputy Chief of Police Police Captain Alexander Supsupin, aksidente umanong nahawakan ng biktima ang nakalantad na wire na extension cord habang naglalaba sa washing machine sa bahay ng kanyang amo. Dahil dito nakuryente ang biktima at nagtamo ng paso sa kanyang kamay bago humandusay. Ayon sa opisyal, posibleng tignan kung mayroon nga bang pananagutan ang may-ari ng bahay sa aksidente. Dinala pa sa pagamutan ang biktima ngunit idineklarang dead on arrival. Kasama mo mula dito sa IFM Tigupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.